Balik na naman tayo dito guys. Balik na naman tayo sa luto. Medyo okay na ang pakiramdam. Balik na naman tayo. Iluto natin ngayon. Mag-match boost tayo ng laham. Nakakamiss din si Whitey ha. Million people in the house. My love shout out dyan. Shoot. Aray ko. Mas talaga kamay. Million people, mega shout. Kaya naiyak na ako sa sibuyas ko. Malapit na rin matapos ang Ramadan guys, kaya makapagpahinga-pahinga na tayo. Okay ko. Seven million people in the house. Mega love shout out. Thank you po. Hi guys, thank you. 9 million people in the house. Shout out.
araw-araw nakikita niyo guys, ito yung ano ko, yung ginagawa ko. Yeah, ayan. Diyan lang yan kasi nilagyan ko ito ng plastic ito sa baba para hindi siya madumi ang tiles. Kasi madumi itong tiles. Naiyak na ako guys, naiyak na ako sa busala. Ayun, sa sibuyas. Masakit ang maiwan, mas masakit ang hapdi sa mukha ko. $11 million people in the house. Thank you for dropping by. View nyo lang guys, malaking tulong na yan. Thank you so much po. Wala na tayo pang content kaya ito na lang lalo na nagawa ko. Iyakin tayo, iyakin 12 million people in the house for your child out. Atang hirap, natatanggap ko ba ako na ako masaya kahit ang totoo ay talagang mahal ka na. At kung bukas mulat na ang lahat ay mahal ka na iba, wala na akong magagawa. Ayan. Ayan, ayan. Okay, prepare na natin. Here. Prepare. Kamatis. Ayan. 19 million people. May pumapasok, bigla ko ano kasi baka yung ano ko yun magagalit yun. Samarag ko ito. 20 million people in the house. Thank you for dropping by. Thank you, thank you. Guys, manood lang kayo sa akin. Mag-drop by lang kayo. Napakalaking tulong na yun para sa akin. Thank you so much. Very much appreciated. 10 million people remaining. Thank you. Pwede kayong mag-hi. Pwede kayong magbaba ng bahay. O kaya mag-comment kayo dyan para makapag-jacket tayo guys. Thank you. $13 million people. Thank you.
tayo sa bulo. Ito yung iluluto ko today. Ayan. Ito. Okay. Ito ang iluluto ko today para sa ano, para sa tasriba nila. Tasriba yan. So, kukunin natin itong ayan, fats. Ito na natin yung fats. Ito sa matchbox ito. Ito para sa tasriba ito. Kunti. Siya ng lemon. Kasi mayroon na ito isa. Alisin mo na ito. May natin itong fats. Ayan. Iba-iba ang pagluto nito guys, dalawang luto ito. Isa, marag para sa tasriba. Lagyan natin yung isa kubos, tapos isa, gawin ko ito matchbox. Ayan. Lagyan ko lang muna siya ng lemon para mag-ano. Para Ganda ng lemon ko. Matigas siya, kaya ginagaling ko siya para labas yung juice niya. Matigas talaga. Ipasok ko rin sa mata ko. Ito na siya. Para mag-ano. Yan, asin.